Kuya. Kuya. Ano tsura mo? May kung ano, magkatulog ako gabi. Tumog ka, kuya. Yeah. Ano yung tsura mo? Yan mo yung totoo. Ano yung tsura mo yan? Yeah. Kung magpakit ka sa babae, may gano'n ko, may. Kung magpakit ka sa lalaki, ano yan? Wayang. Ano pinakit mo? Pinago po ka po, be. Yeah. Biyag checks, be. Parang biyag checks. Yeah. Ay, God. Dami mo ako, ba? Kung may checks, diba sa punta mo, be, tapos baya ka na kita. Paano mo sabi ganyan to? Magtubang sabi ka na yun. Yeah. Shout out na kay Nicola. Nicola. Oo nga. Papagkasaman ka sa ganda. Sa Ema. Dili na dili sa ano mga kakulot sa San Delgado. Isang brigado din ah. Sa Sikya din. Sila na din kasi kaso sa mga parking sa lakyan, no? Lima. Nice one. Okay ah. Ayos. Shoutout sa mga amigo to. Alam mo ba ka na mga